Ayan, magandang tanghali mga boss. Balik na naman ako. Kuhan lang ba panakaw-nakaw lang na video. Ayan, kita nyo ang kinalulugaran ko. Ayan Dito, pwede nyo upahan to. Depende sa presyo. Kung magkano overnight. Pero hindi ka lugi dito. Ang overnight ata dito is mga nasa 3 plus. Pero maganda kung kasama mo ang pamilya mo. Napakaganda. Marirelax ka talaga dito. Sarap. Sarap ng buhay. May pira lang. Kita nyo, diyan ka maliligo. Tambay-tambay lang. Sarap. Ayan Ayan. General na car. Ayan, kabilang bundok na yan. Bulubundukin. Napakaganda dito, mga boss. Ito, yung Camp Agos. May katubay na rin ang camp. Hindi ko lang alam kung anong pangalan yan. May mga kalamansiya pa. Dami sigurong bunga yan. Yung nyug. Sarap no. Maliit pa lang. May bunga na. Mga balusot na yung nyug dito. Sarap. Tanyo mga boss. Lakas ang hangin dito. Napakasarap dito talaga. Ayun Napakasarap. Kasarap ng buhay. Yan, ligaan Sarap ang buhay dito. Maiga-iga dito. Yan. Hindi kaya bibigay ito? Ayan. Sarap ang buhay mga boss. Pwede ka maiga-iga dito sa lubid. Yan. Relax. Mawala ang problema kung sa magkaka. Yan si Bicolano boy, maraming problema. Pero pag nakakarating ako sa ganitong lugar, nawawala. Napakasarap ang buhay. Kahit walang pera, nakikisama lang, okay lang. Nakikisama sa isang mapanggawang kawang gawa na kaibigan. Yan. Nakakarating ako sa lugar na ito. Yung mga kumpare ko lang ayaw magsasama dito. Gasolina lang ba? Okay na, makakarating ka na ganito sa ganito lugar. Ayun nga yung kabayo ko. Nabilad na. Kailan nyo, minsan-minsan lang bibilad yan. Parating may kumot yan. Kita nyo yung ginawa ng bagyo. Yung taas ng tubig. Yun, sa kabila. Hanggang dito. Malaki ang tinaas ng tubig bala dito. Yan. Magandang lugar. Napaka-relax. Relax. Higa. Hayahay. Ayan, mga boss. Maraming salamat ulit sa panonood nyo ng aking paglalakbay. Sa sunod, pupunta naman kami mamaya mga bandang alauna. Mga alauna, punta kami ng Manggahan sa Balay Tanay Hayahay. Napakasarap ang buhay.
Sige mga boss, kakain muna kami. Maraming salamat sa panonood niyo ng channel ko. Salamat.